Welcome pong muli sa atin pong lahat, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Welcome po sa atin pong ikawalong gabi na atin pong evangelistic meeting. At ngayon po ay tayo po ay magpapatuloy sa atin pong pag-aaral. Bago po tayo magsimula, tayo po ay umuko sa atin pong pananalangin. Dakila po namin Diyos na tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa pong kagalakan muli sa mga oras pong ito, ang kami po'y magpuri at magpasalamat sa inyong pong dakilang pangalan. Narito po ang Diyos ang inyong pong lingkod, na kung saan ay siyang magbabahagi na inyong pong salita. Itago po ako sa likod ng inyong cross, upang patuloy pong makita sa akin ang inyong pong kalwalhatian at hindi po ang aking sarili. Sa pangalan ni Jesus, namin pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko po, mga kapatid, mga kaibigan, ang ating pong pamagat ng atin pong pag-aaral ay ipinanganak upang mabuhay magpakailanman. Ang lihim na imor ng immortalidad or kawalang kamatayan. Nais ko po kayong dalhin sa isa pong istorya na ito po ay nagkaroon ng isa pong lindol. No? Na kung saan ang lupa po ay umuga. Ang malalakas na pagyanig po ay nagdulot ng pagalaw ng lupa sa buong lungsod, mga minamahal ko pong mga kaibigan at mga gusali ay tanggapan na nagguho or nang uh, naguguho at ang mga tahanan po ay nangagbagsak mga kapatid, mga kaibigan. Ang mga hospital, ang mga paaralan ay nangawasak. Ang lindol sa El Salvador ay pumatay agad halos 3,000 ng mga tao. Libo-libo ang nawalan ng tahanan, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya, ang mga mananaginip orang man ay naghanap araw at gabi para sa mga biktima. Nakasumpong lamang sila ng ilang mga naiwang buhay pag uh, ng naiwang buhay pagkatapos ng apat na araw na walang tigil ng paghukay mga kapatid, mga kaibigan, nakakalungkot man isipin. Ay may nakapansin sa isang pung kamay na nakalubog. Ang kalahati sa gitna ng mga gumuho. Kagulat-gulat nito na, na ito ay nagpasimulang kumilos ng dahan-dahan mga kapatid, mga kaibigan. Ang mga mananagip ay, maa, ay maalab na sa paghukay. Halos umabot ng apat na oras bago sila natuluyang Nahukay sa isa pong nasa tamang edad na lalaki na sa ilalim ng mga labi ng gusali. Siya po ay buhay, kaibigan. Siya po ay ligtas sa gayong kalagayan sa loob ng apat na araw ng walang pagkain at tubig, mga kapatid. Sa hospital, siya po ay tinanong kung paano siya nabuhay sa gayong pagka napakahirap na kalagayan. Alam niyo po kung ano po yung kanyang tugon? Sinikap kong mabuhay. Ako ay suminghap ng hangin. Hindi ko nais na mamatay. Ako'y nagtitiwala, ako nagtitiwala na darating ang tulong. Kaibigan, sa mga oras pong ito, tanging tayo or tayo ay ipinanganak na may paghangad na mabuhay bilang mga tao. Sino po ba dito sa inyo ang pinanganak ay nais na kagad mamatay? Di ba po wala? Inahangad po natin na tayo po mga kapatid, mga kaibigan ay mabuhay. Tayo po ay pinagbuklod ng pareho-parehong hangarin na mabuhay mga kapatid, mga kaibigan. Kahit ako nais ko po mabuhay. At kung may banta sa buhay ng tao, ang mga tao ay nakaga nakagagawa ng kagulat-gulat at kahit sa kaparaanang sila ay magbuhis o magbuwis ng buhay para iligtas ang ibang tao. Maaring ito ay isang batang nakulong sa sunog na sa bahay, mga pasahero ng na isang nasirang barko at nahimpil sa dagat, isang climber o isa pong mga akyat na napilitang manatili sa isa pong mapanganib na lugar sa gilid ng bundok o mga biktimang naipit sa mga guho ng isang lindol. Kung ang isang buhay ay nasa panganib kaibigan, itataya ng mga tao ang sariling buhay sa panganib upang mailigtas ang ibang tao. Gayon, ang katotohanan ay wala ni isa man sa atin. Ang nakakaisip na ang buhay ng bawat isa sa atin ay nasa panganib hindi lamang kaibigan kapatid na sa panganib, tayo ay nakatakdang mamatay. Atin pong basahin ang aklat po ng Roma, sa is ang talata po ay 23, na ang sabi po riyan, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang sabi ng banal na kasulatang kaibigan ay kamatayan ang kabayaran ng kasalanan datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Ang kasalanan kay Bigan ay nakalalasong bagay ito ay nakakamatay. Bakit ito nakakamatay? Ito po ang aking tanong sa inyo. Bakit po ito nakakamatay? Sapagkat Inihiwalay tayo ng kasalanan mula sa pinagmulan ng lahat ng buhay ang Diyos mismo kaibigan na lumalang sa atin. Kaya ang sabi po sa aklat ng Isaiah 59, ang talata po ay dos, kung akundi ah, pinag, pinagpahiwalay o pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at nang at ang inyong Diyos. Kaibigan, maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan na ang Diyos ay ang pinagmula ng lahat ng buhay. At nang si Adam and Eve or si Adam at si Eva ay nagkasala, sila po ay nagpasimulang or nagpasimulang mamatay. At ang bawat isa sa atin kaibigan, sa atin ay nagkasala, tayong lahat ay nasa ilalim ng parusa nang kamatayan. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Roma 5 ang talata po ay 12? Kaya kung paano na sa pamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamagitan ng ano po kasalanan. Nakalungkot isipin kay Bigan at patuloy po tayo at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Roma 3, ang talata po ay 23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Walang matuwid. Wala kahit isa. Walang nakakatalastas, walang humahanap or sa Diyos. Silang lahat ay nagsilihis, walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Kaibigan, nakakalungkot man isipin. Tapagkat ang ating orihinal na mga magulang, si Adam and Eve or si Adam at si Adan at saka si Eva ay pumili na putulin o ilayo ang kanilang sarili mula sa Diyos sa pamamagitan ng pagsuway sa Kanya at lumakad sa sarili nilang lakad. Si Adam or si Adan ay mamamatay dahil sa kanyang kasalanan kaibigan. Gayon din ang lahat na mga nagmula sa kanya kasama na ang bawat isa sa atin. Nakakalungkot man isipin kaibigan, sapagkat maliban na may magligtas sa atin, ang mabuting balita ay mayroong isa na magliligtas sa atin. Kaibigan, ito po ang good news na kailangan po nating panghawakan. Mayroon pong isang magliligtas sa atin. Ang sabi sa aklat ng Epeso 2, ang talata po ay Otsoha, ang sabi po rito sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at itoy hindi sa inyong sarili, itoy kaloob ng Diyos. Kaibigan, patuloy po tayo sa talatang 9, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman sa inyo, orang sinuman ay huwag magpuri. Opo, tayo pong lahat kaibigan ikaw at ako ay nagkasala kaya kailangan nating tanggapin iyon. Ang tao na may nakamatay na sakit na hindi tinatanggap o kinikilala ang kanya pong problema o naghanap ng tulong medikal ay mamamatay. Ang pagkakaalam natin ang ating kalagayan, ang ating kalalagyan bilang nawaglit ay mahalaga. Ngunit gayon din ang pagkaalam ng mayroon na mayroong kasagutan. Nais po natin basahin ulit ang aklat ng Roma 6, ang talata po ay 23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapuat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Ang kaligtasan kay Bigan ay isang kaloob. Ito ay hindi karapat dapat na tayo kay Bigan ay hindi karapat dapat na ano po, na tumanggap nito. Hindi natin ito matatamo sa pamamagitan ng ng mabubuting gawa. Hindi natin ito kay Bigan mabibili sa anumang halaga. Gayon man ang maraming mga tao ay naniniwala na ang tao kahit paano ay makatamo o makatanggap ng, ano po, ng merito sa pagpapatawad at ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagawa ng mabuting bagay. Maari din nilang hanapin ang banal na paglingap sa pamamagitan ng hindi pangkaraniwang gawain o pang-aabusong pisikal. Kaibigan, ang ilang mga tao ay nakaupo sa mga kama na may mga pako. Naniniwala na sa pagpapahirap nila sa kanilang sarili ay makukuha nila ang pagsang-ayon ng Diyos. Ang iba naman po ay pinapalo at binubog-bog nila ang katawan sa paumagitan ng mga latigo at kadina o binubutasan nila ang kanilang sarili sa paumagitan ng matatanim na mga kawit. Ang ilan mga kaibigan ay lumalakad at nakatapak lamang sa mainit na mga baga na kanilang paggahanap ng isang karanasang pang-spiritual o sa ikakabuti ng kanilang sarili, kaibigan. Ang iba ay naniniwala na matatanggap nila ang merito para sa isang paghihirap ng buhay sa pamamagitan ng pagtatayo ng templo o sa pagpapakain sa mga banal na tao. At para sa iba, ang isa sa pinakatiyak na paraan, kaibigan, para makuha ang paglingap mula sa Diyos ay ang paglalakbay sa Mika or ang mga mamatay sa pagtanggol sa pananampalataya. Opo, ang relihiyon ng marami ay relihiyon na nakabatay sa gawa, umaasa at na makakagawa ng sapat na kabutihan para sa ma para masigitan ang masamang gawa. Maraming mga Kristiyano ang gumagawa ng gayon din o ng gayon na hindi nila napapansin. Sila ay dumadalo sa simbahan, nagbibigay ng mga kaloob at sumusunod sa toro ng banal na kasulatan o ng Biblia tungkol sa golden rule na nag-iisip na makakuha sila ng pabor mula sa Diyos dahil doon at kung magkagayoy, karapat dapat na bu sa buhay na walang hanggan, ngunit ito kaya ay maaari. Kaibigan, ang tao kaya sa pamamagitan ng ilang paraan ng pananakit sa sarili, pamimighati, o sa mga gawa ng kabaitan ay masusulsulan ng masusulsula ng Diyos para ang tao ay makatanggap ng kapatawaran ng buhay na walang hanggan. Ano po ba kaibigan ang sabi sa aklat ng Epeso 2 ang talata po ay 8. Sapagkat ano po sa biyaya kayo'y nangama kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Hindi natin kailangan o hindi natin kayang iligtas kaibigan ng ating pong sarili. Sa pamamagitan ng ating pong sarili, ng ating po mga sarili, mga gawa, tayo dapat ay umaasa sa biyaya ng Diyos at sa kanyang pag-ibig sa paglingap na walang bayad niyang ibinigay sa atin. Ngunit, kaibigan, bakit na ang makapangyarihang Diyos na namamahala sa San Sinukob ay sakit sa mga tao dito sa ating pong munting planeta bakit hindi na lamang natin or ba, bakit hindi na lamang niya napabayaan ang makasarili at rebuilding tao at hayaan na sila po ay magdusa sa ipikto ng kasalanan. Ano po ang sabi sa aklat ng Juan? Uno ang talata po, a ah, 4 ang talata po ay 8. Unang Juan 4 ang talata po ay 8. Ang sagot, ano po kay kaibigan? Bakit hinayaan ba dapat hinayaan na lang ng Diyos? Ano po ang sagot ay masasumpungan? Ang Diyos ay pag-ibig kaibigan. Ilan sa inyo ay mga magulang na? May mga anak na. At alam ninyo kung ano ang pakiramdam kapag ang inyong anak ay mag ay nagpasimulang maligalig at umiyak kahit hating gabi sinusubukan mo ang lahat upang maging maayos ang lahat, ngunit para bang walang nangyayari. Ikaw ay naglalakad sa sahig, umaawit sa sanggol, at sinusubukan mong gawin ang mga payo ng iyong mga kaibigan at kapamilya, ngunit wala pa rin nangyayari. Ngayon, kaibigan, kapatid, Kain tulutan mo ako na tanungin kita ng isa pong bagay. Gaano man ikaw napagod. Gaano man kahaba ang pagkakasakit ng sanggol. Ikaw ba ay nakapag-isip na ipamigay na lamang ang iyong anak o pabayaan ito na mahirapang mag-isa? Hindi. Bakit? Sa pagkat mas lalo mo pang minamahal na walang muwang na sanggol dahil sa kirot ng paghihirap na kanyang tinitiis, kaibigan, ang mga anak ng Diyos sa planetang ito ay nagkaroon ng sakit ng pagkakasala at ang mga kirot at mga paghihirap sa kanilang na kanilang tinitiis dahil doon ang nagtutulak sa Diyos upang mas lalo silang mahalin. Ganyan nga ang Diyos. Kailanman ay hindi niya o ay hindi iniisip ng Diyos na pabayaan at iwanan na lamang tayo kailanman ay hindi niya iniisip na pabayaan na lamang tayo na mamatay at maghirap sa bunga ng ating paghihimagsik. Ang sabi sa aklat na ikalawang Pedro 3, ang talata po ay 9, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Panginoon mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak kundi ang lahat ay magsipag sisi. Kahit na gaano ka man kabuti o kahit gaano ka man kasama, minamahal ka ng Diyos at nais nice niya na iligtas ka. Hindi bukal sa kanyang kalooban na ikaw kaibigan, ako kaibigan ay mamatay. Opo, tayo ay karapat dapat sa kamatayan at dahil sa siya ay makatuwirang Diyos. Ang hinihingi ng nasuway na kautusan ay dapat na may bigay kung kahit na ang makapulang o makalupang pamalaan ay hindi nagpapabaya sa kawalan ng batas na umiiral at makalusot ang may sala sa mahabang panahon paanong pinahintulutan nga ng Diyos na ang kanyang kautusan ay masuway ng walang katarungan, may gawad, walang resultang kina kahihinatnan. Bagaman, ang Diyos ay Diyos ng walang hanggang pag-ibig. Siya din ay Diyos ng karunungan. Sa bundok ng Sinai, ay inilerawan niya ang kanyang sarili. Sabi sa aklat ng Exodus 34, ang talata po ay 6. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya, na itinatanyag ang Panginoon, ang Panginoong Diyos na puspos ng kahabagan, at mapagkaloob, banayad sa pagkagalit at sa gana sa kawaan at katotohanan na gumagamit ng kawaan sa libu-libo at nagpapatawad ng kasamaan at ng pagsalansang at ng kasalanan sa anumang paraan ay hindi aaring walang sala ang, sala ang salarin. Kaibigan, ang makatarungan at mapagmahal na Diyos ay pinakita na ano po, ay nakikita na paraan para po mailigtas tayo at manatili pa rin makatwiran. Siya ay nakasumpong ng walang kapintasang kapalit upang ang maupang mamatay para sa atin nagbayad ng kabayara ng ating mga kasalanan upang tayo po ay mabuhay. Si Juan ang minamahal na alagaan ay pinaliwanag ito sa ganitong paraan, kaibigan. Sabi po sa Aklat ng Juan tres ang Talata po ay 16. Sapagkat, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay ang kanyang bugtong nanak upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Upang ang sinuman kaibigan sa kanya ay sumampalataya ay huwag ano po, mapapahamak ano po ang nais ng Diyos kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay naparito sa lupa at namuhay bilang isang tao na humarap sa katulad na suliranin ng mga tukso at mga tukso na hinaharap o hinarap ang bawat tao. Siya ay namuhay sa isang buhay na may ganap na pagsunod, ngunit siya ay hindi lamang natin isang halimbawa bilang isang sakdal na tao. Siya din ng Diyos na lumalang sa atin. Mga taong sumusuway sa kautusan, Kinuha niya ang kanyang sarili ang sala ng bawat tao na nabubuhay na namatay para sa kanilang kapakanan. Roma 5 ang talata po ay 19 na isinulat ni Pablo sa pagkat kung paanong sa pamagitan ng pagsuway ng isang tao ang ma, ang marami ay naging makasalanan gayon din sa pamamagitan ng pagtalima ng isa, ang marami ay magiging mga matuwid. Gayon din sa pamamagitan ng pagtalima kaibigan ng isa, ang marami ay magiging matuwid. Salamat na lang na ang kasulatan ay hindi lamang nagpapahayag na tayo po ay makasalan. Ngunit ipinapahayag din na mayroong kahangahangang tagapagligtas. Ang piniling bayan ng Diyos ang mga Israel ay araw-araw na saksihan sa mga simbolo at mga seremonya ang ilustrasyon ng panukala ng Diyos na tubusin ang nagkasalang tao ang araw-araw na paghain na ay ginawa upang palalahanan ng bayan ng Diyos sa parating na tagapagligtas na mamamatay para sa kanilang mga kasalanan upang may balik sila ta kaniya. Kung ang tao ay nagkasala, siya ay, ay pupunta sa santuario Nadadalhin niya ang hahing ayop. Ilalagay ang kamay sa ulo ng hayop at ipapahayag ang kanyang kasalanan. Pagkatapos noy kukunin niya ang kutsilyo at papatayin ang hayop na sumas na sumasagisag sa kanyang kasalanan ang dahilan ng kamatayan ay walang salang hain hindi naka sisiya opo kay bigan ngunit ang kamatayan ni jesus sa cross ng Kalbaryo ang tunay na halaga na ibinayad para sa ating mga kasalanan, para sa iyong kasalanan, para sa aking kasalanan, ay mas lalong hindi nakaksisiya. Ang mga pag na ginawa sa santuario ay tumutukoy lamang sa walang salang kordero na mamamatay para sa iyo para sa akin, para sa atin, dahil sa ating mga kasalanan. Kaya po kaibigan, ang sabi sa aklat ng Juan, o ang talata po ay 29, si Jesus ang tunay na hain, habang si Jesus ay papalapit para magpabautismo, si Juan ay nagsabi, narito ang kurdero ng Diyos, ang nag-alis ng kasalanan. nang sanlibutan siya ang walang salang kordero siya ang tanging isa na ditinala ng biblia na siya hindi nagkasala ang sabi sa aklat ng unang pedro dos ang talata po ay 22 na siya ay hindi nagkasala or nakasumpong ng daya ang kaniyang bibig Bagaman siya kaibigan ay walang sala, si Jesus ay sinaktan, tinuya at hinatulan na ipako sa cross ang isa sa pinaka masamang paraan ng pagpatay. Maari siyang lumaban. Maari siyang tumakas. Ngunit siya ay nakasumpong or nag o ngunit siya ay nagkusang mamatay para sa iyo para sa akin para sa ating lahat para sa ating kasalanan at habag at habang inilalagay ng Diyos ang kanyang kasalanan ang, bu ang sa kanya ang kasalanan ng buong sanlibutan ay sumigaw narito ang sabi sa aklat ng Mateo 27 ang talata po ay 46 ay siya siya ay sumigaw Diyos ko, Diyos ko bakit mo ako pinabayaan Kaibigan, naramdaman niya ang makaang nakaklabot na paghihiwalay na dulot ng kasalanan. Hindi Matagalan na sakit ng pagkakahiwalay. Sama, iyon ang dumurog ng kanyang puso. Ang sabi sa aklat ng Marcos 15, talata po ay 31, ang mga tao ay sumigaw, nagligtas siya sa mga iba na kanyang sarili ay hindi makapagliligtas. At iyon kaibigan ay totoo. Hindi niya maililigtas ang sarili ngunit iniligtas niya ang iba. Siya ang nagbayad ng halaga para sa nawaglit na lahi, sa nasuway na kautusan at sa kabayaran ng kasalanan. Kaya nga ang Diyos na ito ay may panauli ang ka sa kanyang pamilya ang nagbigay sa kanyang sariling anak para sa kapakanan ng tao bilang kapalit ng tao. Kaibigan. Si Jesus ay tinuring kung ano ang karapat dapat naturing para sa atin upang tayo ay maituring turing kung ano ang karapat dapat na ituring sa Kanya. Siya ay hinatulan para sa ating kasalanan at namatay para sa atin upang tayo ay magkaroon sa Kanya buhay pat sa paraang ito ay mabibigyan tayo ng Diyos ng walang hanggang buhay na manatili pa rin makatarungan. Hindi dahil sa ano pamang bagay na ating nagawa. Ngunit dahil sa ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Epeso 2, ang talata po ay 8. Ang pananampalatayang ito. Ang sabi po riyan, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalatay. Ang pananampalatayang ito, kay kaibigan, ang pinakapuso ng kaligtasan nang ang bantay sa bilangguan ng mga taga-Pilipos taga, ng mga taga ay nagtanong, kay Pablo kung ano ang dapat niyang gawin para maligtas si Pablo kaibigan ay sumagot. At ang kanya pong sabi sa aklat ng gawa, 16 ang talata po ay 31, Manampalataya ka sa Panginoong Isus at maliligtas ka. Gayon man ang paniniwala sa iyong isip na si Kristo ay nabuhay sa lupang ito ay hindi sapat. Hindi yon ang pananampalatayang makapagliligtas. Mayroong higit pa kaysa doon kaibigan. Ang Biblia ay nagsasabi na ang mga dibonyoman man ay, nagsisim, ay nagsisampalataya at nagsisipanganig. Panginig. Kaibigan, ang pananampalataya kay Jesus ay higit pa sa pagtanggap na siya ay mamatay Mahigit isang daan, isang libo at siyam na raang tao na ang nakaraan ang sabi ng banal na kasulatan sa aklat ng kawikaan. Tres, ang talata po ay singko. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong lakad at kanyang ituturo sa iyong mga, ang iyong mga landas. Kaibigan, ang pagtitiwala ka, Jesus, ay nangangahulugan ng pagbibigay ng ating puso, ng ating mga puso, ang ating mga pag-iisip, ang ating mga lakad sa Kanya. Ito ay nangangahulugan na hindi natin kayang gawin ang makapagliligtas sa atin. Ngunit kung ano ang dapat o kung ano ang ginawa ni Kristo para sa atin doon sa kalbaryo. Kaibigan, ang lahat ng kalwalhatian ay nauukol sa Diyos. Ito ay biyaya sa bahagi ng Diyos at pananampalataya sa bahaging tao ang pagtitiwala ng lubos sa Diyos ng taus-pusong nagpapaubaya sa Kanya ay pangunahan, napangunahan ang ating pumabuhay. Ang pagtanggap ng, ng kaligtasan ay tunay na, nakasim, na napakasimple. Gayon may ginawa ito ng marami para bang napakahirap at masalimot mayroong isang napakahalagang katanungan na dapat nating malaman na ang kasagutan. Ito ang kaparihong katanungan na itinatanong ng mga bantay sa bilangguan kay, Pablo na at sila ng at sila ng madilim at silas ng madilim na gabing iyon sa Pilipos kay Bigan. Ano ang kailangan kong gawin upang maligtas? Kaibigan, tingnan natin ang apat na katotohanan mula sa banal na kasulatan na sumasagot sa katunong sa katanungang ito na ano ang kailangan kong gawin upang ako ay maligtas. Katotohanan bilang una. Ang kaligtasan ay walang bayad. Sabi sa aklat ng Episodos Otso sa pagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magpuri. Ngayon, ang tanong ay, bakit kaya ang kaligtasan ay kinakailangang maging walang bayad na kalooban. Ang dahilan bakit ito ay dapat na kaloob na walang bayad ang magdadala sa atin sa ikalawang punto, katotohanan bilang, ikalawang kaibigan, lahat tayo ay nagkasala. Sapagkat ang lahat ng nagkasala nga ay hindi makakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Ito ay nangahulugan na hindi ako karapat dapat na tumanggap na kaloob. Hindi ako karapat dapat sa kaligtasan. Nakita mo, ako ay nagkasala. Kung ang kaligtasan ay nakasalalay sa aking kabutihan, kung gayon ay hindi ko ito matatamo, ako ay nagkasala na at ako ay nagkasala na at hindi na ako nakaabot Kaibigan, iyan ang dahilan kung bakit ang kaligtasan ay dapat maging kaloob na walang bayad. Walang bayad na ibinigay sa akin sapagkat ito sapagkat hindi ko ito matatamo. Hindi ako karapat-dapat dito, kaibigan. Hindi tayo karapat-dapat dito. katotohanan bilang pangatlo ang pagkakasala ay nangangahulugan ng kamatayan sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan ako ay makasalanan kaya ako ay nararapat na mamatay ang aking pagkakasala ang naghiwalay sa akin sa Diyos ang pinagmulan ng lahat ng buhay. Kung, mag, kung matatanggap ko ang nararapat kong matanggap, ito ay, ito ay ang walang hanggang kamatayan. Ako ay mapapahamak sa lamat na lang. Ang Diyos ay may solusyon sa problemang iyon. Katotohanan tungkol sa kaligtasan number 4, Ang solusyon sa si Jesus ay namatay para sa iyo, para sa akin, para sa atin. Roma 5, ang talata ay otso, data nagsasabi datapwat, ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. At nang tayong nang tayo'y makasalanan pa si Kristo ay namatay dahil sa atin kaibigan hindi ba ito ay napakaganda sensus si ay namatay para sa akin isang makasalanan at kaibigan siya ay namatay din para sa iyo ang apat na payak ng katotohanan pagbabalik aralan natin sila na kung saan una ang kaligtasan ay walang bayad na kaloob. Pangalawa kaibigan, lahat tayo ay nagkasala. At pangatlo, ang sulirani ng atin pong kasalanan, ang pagkakasala kaibigan ay nangangahulugan ng kamatayan. At ang solusyon ng kasalanan iyon, ng kamatayan iyon, ay Jesus ay namatay para sa iyo para sa akin, para sa atin. At ito ay nangahulugan ng buhay para sa atin. Kung tatanggapin natin bilang, tatanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas. Hambang, habang, habang tayo'y makasalanan pa, si Jesus ay namatay para sa atin. Hindi mo ba siya minamahal kaibigan? Hindi mo ba siya minamahal dahil sa kanyang pag-ibig sa atin nang walang kaloob ng walang bayad na kaloob ng kaligtasan? Ngayon kaibigan, ay maaari mong may tanong, paano ko matatanggap ang walang bayad na kaloob na yon. ang sabi sa aklat ng Apokalipsis 3, ang talata po ay 20, ang Biblia ay nagsasabi sa atin, ang kasagutan sa tanong na yaon. narito ako ay nakatayo sa pintuan, at mo-tok kung siya, na may walang hanggang buhay, ay kumakatok sa pintuan ng inyong tahanan, pababayaan mo ba siya sa labas, or siya ay papapasukin mo. Siyempre, kaibigan. Bubuksan mo ang pintuan at siya ay aanyayahan mong pumasok. Nakita ninyo sa pawagitan ng pagtanggap kay Isus ay matatanggap natin ang kaloob ng walang buhay, walang hanggang buhay sa kanyang, na, na, na kanyang dala. Ganon lang iyon kasimple. Sesus, si kaibigan, ay nagnanais na pumasok sa atin pong buhay. Inanyayahan natin siya kapag ibinigay natin ang ating sarili sa kanya at sa kanyang salita, sa kanyang kaloob, sa kanyang inaalok. Ganyan kung paano natin matatanggap ang walang bayad na kaloob. kay na kaibigan, tayo ay basta lamang lalapit at magsasabi, Salamat sa iyo, Jesus! Pumasok ka sa aking buhay. Pumasok ka sa aking puso. Pangunahan mo ang aking buhay. Pangunahan mo ang aking puso. Kapag si Jesus, kaibigan, ay pumasok, at tatanggapin natin siya bilang kaibigan natin, bilang tagapagligtas natin, at bilang guro at Panginoon natin. Dalawang mahalagang bagay, mga bagay, ang mangyayari kung hilingin natin sa Jesus na pumasok sa ating pong puso kapag tinanggap natin siya sa ating mga buhay. Unang Juan 1, ang talata po ay 9. Una, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kanyang pagpapatawad. Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal na siya na tayo, tapat at banal siya na tayo papatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin at ng kalikuan. Mga kaibigan, iyan ang napagandang pangako ng Panginoon. Ano man ang ating nagawa, saan man tayo nang galing, ano naging uri ng pamumuhay natin, kahit na tayo pa ay naging pinakamasama, tayo ay na may makakalapit kay Jesus at tatanggap ng kaloob ng walang bayad ng kaligtasan, maari nating ipahayag ang ating kasalanan at makatanggap ng lubos na kapatawaran. Kaibigan, maaari mayroong ilang mga kasalanan ang iyong naipahayag ay tunay na ipahayag sa Diyos kayun man, ikaw ay patuloy paring sinusumpa at pinapahirapan sa iyo pong sala. Naramdaman mo ba? Kahit minsan na iyong kasalanan ay tunay, napakalaki para ito ay patawarin ng Diyos. Ano man ang sinabi ng Diyos, ginawa niya ito. Kailangan nating paniwalaan ang kanyang mga sinasabi. Unang Juan 5, ang talata po ay Jesus. Ang mga nanan ang nananampalataya sa anak ng Diyos ay may patutuo sa kanya. Ang hindi manampalataya sa Diyos ay ginagawang isang sinungaling ang Diyos. Sapagkat hindi sumasampalataya napat sa patuto, na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Kaibigan, kapag si Jesus, ay nangako na papatawarin niya ang ating pagkakasala at alisin niya ang ating mga sala ay gagawin niya talaga kung ano ang kanyang sinabi na niya. Kapag si Jesus, ay nagpatawad ay kinalimutan na niya iyon. Hindi at dapat na din nating kalimutan iyon. Gawa 3, ang talata po ay 19. Sa mga salita po ni Pedro, sabi niya po, Kaya nga mga kayo at mga balik loob upang mga pawi ang inyong mga kasalanan. Kaibigan, nakita ninyo, tayo ay lumapit kay Jesus. Matatanggap natin ang kaloob ng walang bayad, ang kaligtasan, aanyayaan natin siya sa ating buhay at anumang bagay ay mangyayari, ay papatawarin at lilinisin niya tayo, huhugasan niya tayo, tayo ay kanyang tinatakpan o binayaran ng ating mga kasalanan sa kanya ng kanyang mahalagang dugo. Hindi ba iyon napaganda, mga kaibigan ko? Hindi mo ba minamahal ang ating tagapagligtas? Ngunit mayroon pang ibang bagay na nangyari kapag inanyahan natin ang ating Panginoong Isus sa ating mga puso. Binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na mang na mapanagumpayan ang ating mga kasalanan at unti-unti ay magiging tulad niya na lumalakad sa kanyang mga nilalakaran. Ang magnanakaw ay hindi na magnanakaw. Ang sinungaling ay hindi na magsisinungaling. Ang lasingero ay hindi na magiinom ng alakaybigan. Ang pansinin po natin ang aklat ng Juan Uno, ang talata po ay Diyos ay eh, datapwat ang lahat sa kanya'y nagsitanggap ay pinagkaluban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisimpalataya sa kanya, sa kanyang pangalan, bibigyan niya tayo ng kapangyarihan na maging anak. Bibigyan niya tayo ng kapangyarihan na maging anak niyang lalaki mga anak niyang babae, tayo ay wala na sa ilalim ng kontrol ni Satanas. Hindi na tayo mga anak ng kadiliman. Kaibigan, bibigyan niya tayo ng kapangyarihan na lumakad sa kanyang mga bakas. At habang tayo'y sumasampalataya sa kanya, habang tinatanggap natin kaloobang kaligtasan, nating kaloobang kaligtasan ay bibigyan niya tayo ng kapangyarihan upang maging mananagumpay kung tayo ay nadapa at bumagsak pagkatapos na matanggap natin ang kaloob tayo ay mulit muli niyang papatawarin kung magkagayon kaibigan ay bibigyan niya tayo ng kapangyarihan upang tayo ay patuloy na lumago at maging tulad ni Jesus. Ito ang isa-isang proseso ng paglago na matututo na magkaroon ng pananampalataya, pananalig at pagtitiwala kay Jesus na ating tagapagligtas. Hindi tayo magiging ganap o agas, ngunit tayo ay papatawarin. Si satanas ay hindi natin, ay hindi na natin, Panginoon. Jesus na ang ating Panginoon, kaibigan. Kapag ating tinugon, ang mga katok na iyon sa pintuan ng ating mga puso at inyayahan si Jesus na pumasok B, hindi lamang niya lilinisin ang mga kasalanan nating mga puso. Ang makasalanan nating mga puso magpapatawad sa atin. Bibigyan din niya tayo ng kapangyarihan upang mabago at mapanganagumpayan ang kasalanan at unti-unting magiging katulad niya. At kung si ay manahan sa atin kay bigan buong katiya ay malalaman natin ang buong katiyakan na tayo ay walang hang ay may walang hanggang buhay nalalaman mo ba yon kay bigan ko hindi natin kailangang mag-alala tungkol kung tayo ba ay maliligtas at mabubuhay ng magpakailanman kasama ni Hesus 153 talata po unang 153 talata po ay 12 Ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay Siya ay hindi kinaroroonan ng anak ng Diyos ay hindi kinaroroonan ng buhay Isinulat ko ang mga bagay na ito sa inyo na sumampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos o upang inyong nalaman o upang inyong malaman na kayo ay may buhay na walang hanggan. Kaibigan, nais na Jesus, na malaman natin dito at ngayon na tayo ay may buhay na walang hanggan. Malalaman natin dito at ngayon na kapag inanyayahan natin sa Jesus, sa ating mga puso ay matatanggap natin ang katiyakan ng ating kaligtasan. Ibinigay ni Jesus ang paanyaya sa bawat isa saan man upang ang sinuman sa kanya ay sumampalataya, ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, marahil ay naramdaman mo na ikaw ay isang makasalanang walang pag-asa. Ngunit iyon ay hindi totoo kaibigan. Paaring baguhin ng Diyos ang pinaka-imposibleng sitwasyon o kalagayan ng pagtatagumpay. Walang buhay na napakasama, walang kasalanan na napakabigat na hindi mapapatawad ng Diyos kaibigan. Bago po ako magtapos, Noong Desyembre 31, labing siyam at siyam na si John Clancy ay isa pong veteranong bombero sa New York. Ay pinangunahan ang kanyang mga tauhan sa isa pong nasunog na bakanting apart. Isang magulong komunidad habang ang hindi pa napulang apoy, ay nangangalit ang mga bombero, ay nag-alala na baka mayroong tao pa sa nasusunog na gusali. Bagaman ito ay ginamit lamang ng mga palaboy sa mga nalulong sa droga, mga lulong sa alak, at mga patutot. Gayon man si Clancy, at ang kanyang mga kasamahan ay nagpasya na pasukin ang nagniningas na apoy upang magsagawa ng paghahanap at magsagip ng maraat sa maaring naroon pa. Ang gusali ay puno ng usok na naging dahilan para halos lahat uh, walang uh, para halos wala silang makita. Itinaya ng mga bumbero ang kanila pong buhay para maghanap ng mga palaboy na maaring gumamit ng gusali bilang pansamantalang tahanan. Bigla-biglang, bigla-bigla ang sahig sa ikalawang palapag ay gumuho. At naipit doon si John Clancy. Ang kanyang mga kasamahan ay maalab na gumawa ng paraan para iligtas siya sa nagniningas na apoy, ngunit nang makuha nila siya ay huli na ang lahat. Ang kanyang katawan ay nasunog halos hindi na makilala. Kaibigan, ibinigay niya ang kanya pong buhay para sa isang mga ar arsonista. Anong halimbawa? Neso Kristo. Iniwan Nesus ang katiwasayan ng kanyang makalangit na tahanan at sumisid sa mga nagniningas na liyab na apoy ng sanlibutang ito. Ang ating tagapagligtas ay nakabayubay sa cross, kay bigan Ang ating tagapagligtas, bigan ay nakabayubay sa cross at ang apoy ng kasalanan ay lubos na tumupok sa kanya. Ngunit ito ay hindi niya kasalanan, kaibigan. Ito ang ating kasalanan. Sa pamamagitan ng ating sariling pagpili ng ay nagkasala tayo, pinagniningas natin ng apoy ng sanlibutan. Ito'y sa pamamagitan ng magagalitin nating pag uugali na hindi natin pagiging tapat ng mga pita ng laman natin, ng, kasik, ng kasakiman natin, mga pangungulunya natin, at mga pagsisinungaling natin. Kaibigan, si Kristo ay namatay para sa ating mga buhay. Kaibigan, si Kristo ay namatay para sa atin upang tayo po'y mabuhay. Naranasan niya ang apoy ng kasalanan sa cross, kaibigan, upang hindi lamang natin maranasan ang apoy sa impyerno. Kapag si Jesus ay dumating na upang sunugin ang mga kasalanan, magpakailanman. Ngayon, kaibigan, si Jesus ay nagnanais ng bigyan ka ng katiyakan na ikaw ay maharing mabuhay magpakailan man siya ay nakakarinig at naghihintay bakit kaibigan hindi mo pagbuksan ang pinto ng puso mo ngayon at anyayahan siya na pumasok at maging tagapagligtas at panginoon ng iyong buhay siya ay naghihintay siya ay nakikinig kaibigan. Mayroong isang bagay na hindi magawa ni Jesus. Ito ay ang yaong pilitin ka na buksan mo ang pinto ng iyong puso sa kanya. Kaibigan, binigyan niya tayo ang binigay, binigyan niya ang bawat isa sa atin ng kapangyarihan ng pagpili. Tayo ay nararapat na magbukas ng pinto. Siya ay maglak na papasok kung bubuksan natin ang pinto. Kaibigan, nais mo bang gawin? Iyon ngayon. Kaibigan, nais mo bang pagbuksan sa Jesus? ng pinto sa iyong puso habang siya'y kumakatok at naghihintay. Kaibigan, nais mo bang anyayahan si Jesus sa iyong puso na hindi lamang na hindi na mag-aatubili pa sa ilang sandali? Kaibigan, ngayong gabi, ang pinakamahalagang pagpapasya sa ng ating mga nang ating mga gawa ay ang pagpapasya na tanggapin si Jesus sa ating mga puso. Nais ko kay Bigan. Naanyayahan kayo na pag ang inyong pagpapasya. Mayroon bang anuman sa inyong puso na pumipigil sa iyo na anyayahan, Jesus na maging Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay? Ito kaya ay tunay na mararapat na panghawakan pa kahit ang maging kapalit nito ay buhay na walang hanggan, hindi ba ang gabing ito, ang gabi na may bibigay mo iyon kay Jesus kay Bigan na ibigay na lahat na ito kay sa kanya at pahintulutan siya na ibigay sa iyo ang kaloob ng kaligtasan kay Bigan kalayaan at kapatawaran inanyayahan ko kayo na pumili sa opsyon. Kaibigan, marahil ay hindi pa nagkaroon o gumawa ng pagpapasya para kay Jesus. Marami ang hindi pa nagkakaroon o gumagawa ng pagpapasya para kay Jesus at ngayong gabi, kung gayon ay, maka, ay, mar, ay makaranas, ay, mar, ay karanasan ninyo ang pangalawang opsyon para sa inyo. Kaibigan, ang nais ng Diyos ay pagbuksan natin siya. ang nais ng Diyos ay tanggapin natin siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus ang tagapagligtas ko sa kasalanan. Ngunit ngayon, ay gusto kong muling isuko at magtalaga sa Kanya at pasalamatan siya sa Kanyang kahangahangang pag-ibig kung ito ang hangarin ninyo ay inyo pong nakikita sa inyo pong screen ang markahan ng inyo pong box at sa huli ay meron po tayong karagdagang magpukunan ng kaalaman na maging interesado ka kaibigan nais naman nais namin na tayo kaibigan ay magkaroon ng sama-samang pananalangin. Sa pagpapasya na kagawa, na kagagawa pa lamang natin. Ako ay tanging ay tanging ang nanalangin para doon sa mga nahirapan nagawin gawin ang pagpapasyang ito. Marahil ang banal na espiritu ay kumikilos sa iyo ngayon, kaibigan. Ngunit kayo ay tinotokso ng jablo na magalinlangan at habang tinatapos ang pagmamarka ng box na ito, ang ating pagpapag ang ating pagpapasya, ang nais ko'y manalangin para sa bawat isa sa atin kaibigan. Itungo po natin ang ating pong mga ulo para sa ating pong pananalangin. Ama namin na sa langit, salamat po sa pagbibigay mo kay Jesus sa amin. Salamat po sa pag sa pagiging ah, pag sa pagiging laan na ibigay ang pinakadakilang kaloob ng langit sa sanglibutan, ng langit sa sanglibutan na sa panghimagsikan o paghimagsik na wala man lang pakialam. Panginoon, Ngayong gabi ay gumagawa kami ng ilang pagpapasya. Kami po ay gumagawa ng pagpapasya para sa inyo. Ngayong gabi ay nais kong pasalamatan ka para doon sa nagpasya na tanggapin ka bilang personal na tagapagligtas ng kanila pong buhay personal na tagapagligtas na sa kasalanan. Bigyan mo po sila ng kapayapaan at kagalakan habang sila po ay nalulugon. Na iyong pag, sa iyong pagpapatawad, panatilihin mo silang nagmamahal at lumalago sa iyo habang sila po ay patuloy na natututo tungkol sa iyong kalooban para sa kanilang buhay. Nagpapasalamat po ako sa muling pagtatalaga na ginawa dito sa gabi, dito ngayong gabi. Salamat sa iyong pagtsatsaga at kahabagan sa amin. Tulungan mo po kami na maging mga tapat sa iyo Bigyan mo po kami ng lakas na sundin ang pagpapasya na iyong pangunahan na magawa namin. Baguhin mo po ang aming mga buhay, ang mga puso, at mga gawain mo sila at gawin mo silang gaya, na, gaya ng sa iyo. Panginoon, pagpalain po ang bawat isa. Ang bawat tahanan ang bawat pamilya ng inyong kapang na kinakatawan. Panginoon, kami po'y nagpapasalamat sapagkat kayo po ang dakilang makapangyarihan at tagapaglitas ng aming pong buhay. Kami po'y lumalapit sa inyo sa pangalan ni Jesus na may pong tagapagligtas. Amen.